Hi guys! Hi guys! So, bago ang lahat, mag-shades muna siya. Sisilaw ata sa mga ilaw. Okay na po? Okay. Okay. For today's video, magre-review tayo ng mga surprise eggs. Gusto mo ba yun? Ha? Makakakain ka ng tatlong surprise eggs ngayon. Tapos, after, sabihin mo kung ano yung pinakamasarap, kung alin yung pinaka-nagustuhan mo guys. Okay? Okay? Yes. And we have 3 eggs. Kinderjoy, Cadbury Lickables, and Hello Kitty! HelloKittySurpriseEgg. Yes! So, itong dalawa, si Kinderjoy, tsaka si Cadbury, 52 pesos. Ito, hindi namin alam kung magkano kasi Bigay lang. sino po nagbigay? Thank you, Tita Jam. Okay, start na tayo. Open mo na to. Sige na, antayin kita. Kung mabos nito. Si Kinderjoy, 20 grams. For girls to Yung pag may pink dito sa taas, for girls. Pag blue yan, for boys yun. Yes. Ako na nga. Ito na nga. Ikaw. Ano naman po mga bata hindi lang magwas? Oh, pag open mo, tcharan! Ganyan siya. May spoon dito. Yes po. Ano na natin i-open? Yung chocolate o yung toy? Fine. Toy. O sige, open mo yung toy. Kunin ko yung spoon. Tatanggalin ko niya po yung spoon. Okay, sorry. Get me yung toy. Hindi yan may pindot. Dudurog yan toy. Hirap kasi po. Lagi na lang po mahirap eh. Pero po doon sa ilaw, hindi ako mahirap. Uy! Ganun lang. Mahirap i-open to, Kinderjoy. Opo. Sige, so kailangan ng help ng nanay. Yes. Wow! Pag-open, ano itong toy na to? May violet lang, tapos may green. Hawakan mo muna, girl. Tapos, uy! Parang kilala ko to. Sino to, Skye? Ana? Si Ana. Anong gagawin ni Ana? Tapos may instruction dito. Siyempre pala po. Kung paano laruin. Ano to? Clip! Yes. Gagawin natin. Gustuhan ko kayo. Gusto na agad. Open mo na yung food. Habang gagawin ko yung toy. Kasi hindi kaya ng bata. So, lagay siya dito. Tama ba? Okay, may sheet. Ayan. Na-open mo? Tatanggalin ko na po. Lagay natin siya. Ayan. Ayan siya. Hirap naman. Mahirap din? Isugot ko naman ako. Wow! May bilang po siya dalawa? Kabisado. Ayan siya. Pares lang yung gumawa ng Ferrero. Tsaka ito. Isa lang sila. Try mo na. Kasi ito yung clip. Ayan. Sa akin. Ay, lalaglag sa hair ko. Ba't ganun? Ako alam. Ay! Ay! Ano na nga lang. Try natin. Tcharan! Ang gulo ng buhok mo pala. Ayan yung clip. Feeling pretty? Sarap? Sarap. Sa ba kinakain mo yan? Open ko na to. Ikaw kain mo i-open to? Open here. Hindi rin? Lahat na lang hindi mo kaya i-open. Pero kainan kaya. Siyempre po. Ito, pag open mo, madali lang naman para ito i-open. Tcharan! Ganyan siya. Ito yung chocolate. Sarap? Ito yung toy. Ano toy nito? Wala siyang for girls or for boys.
Basta kukuha ka lang ng toy. Yun lang. Uy, may spoon din pala siya. At naka-plastic. Oh, naka-plastic. Wow! Plastic pa. Ito yung toy na. Ano kaya to? Wow, ang ganda. Minion. Minion. Ito parang ano, papapasukin mo yung ano, yung bilog dun sa lines. Hindi na po makukuha. Ano makukuha? Hindi mo kukunin yung bilog. Alam mo yung parang papasok mo. May maze, tapos papasok mo yung bilog. Ayan. Open na natin to ha. Ito, 20 grams din. Napay try ko. Cadbury. Oh, tatry mo rin. Ang hirap naman na ito. Sarap. Parang may Rice Krispies, no? Sarap. Galing-galing eh. Wala, naglaro na siya. Oh, ay, ang cute ng ano niya. Spoon, knock, oh, my smile. Ayun. Tapos sabi niya masarap yan. Sabi? Apo. Narinig mo? Oh. Yummy. Tapos sabi niya yummy. Hindi ko makita yung eyes mo. Hindi ka ba nadidiliman dyan? Tingnan ako. Parang ano? Sarap? Yung neto. Crunchy, crunchy. Hindi, parang may ano siya. Parang may Oreo sa ilalim. Oreo tunak, oh. Oreo? Sarap na. Nilalapit mo. Yan, naglaro na siya. O, ito. Kaya mong i-open to, di ba? Hilahan mo lang. Nag-enjoy ako. Wow, kaya niyang i-open yung Hello Kitty. Na-surprise ka ba? Ay! Ay! Ay, ang cute! Ang cute! Chef, Hello Kitty. Pwede Si Chef! Pwede ko Pero yan. super liit. Tapos meron siyang, ito yung mga makukuha mo. Collect them all. 24. Ang dami, oh. Akala ko po sticker to. Nakanan. Wow, akala ko po sticker to. Sticker ba yan? Sticker nga! Sticker na. Wow, tapos may sticker din siya. Cute. Cute. Ay, hindi siya chocolate. Ano yan, na? Open mo nga. Candies. Candies. Sorte po. Sarap naman na yan. Asim! Naasim. Ito color pink. Ito yung candy. Ay, beautiful to. Bebang color. Okay, apa. So, natikman mo na silang tatlo. Tapos nakita mo rin yung mga toys nila. Apa. Sa mga laman nila, sa mga chocolate and candies, ano yung pinaka-favorite mo? Si Hello Kitty, si Kinderjoy, o si Cadbury? Hello Kitty. Yun yung pinaka-gusto mo? Candy? Pangalawa. Ano yung pangalawa? Pangalawa. Sa chocolate tayo, sa food ha, hindi yung toy. Sa food. Pangalawa po, yung crispy. Ano yan? Yung Lickables, Cadbury. Pangatlo yung Kinderjoy. Ngayon sa toy. Ito yung mga toys. Ito yung toy ni Kinderjoy. Ito yung toy ni Cadbury. Ito yung toy ni Hello Kitty. Alin dito gusto mo? Ano yan? Pang-1. Pang-1 mo yan. First siya. Bakit? Kasi po ang ganda niya. Ay, susunod. Alin dito? Si Minion. Ayaw mo kay Ana. Kasi po clip lang naman yan. Clip Mga lang. gusto ko po mga toys eh. Okay. O bago tayo matapos, alisin mo muna yan para makita nila yung eyes mo. Okay na. Kung ako tatanungin bilang nanay, ang gusto ko sa food, mas gusto ko yung Kinderjoy, mas gusto ko yung lasa niya. Hindi lang siya chocolate, hindi na siya maglaro. May lasa kasi siyang hazelnut. Basta masarap. Tapos sa toy,
Ayoko ng Kinderjoy. Actually, ayokong bilhin talaga itong Kinderjoy. Lagi ganito lang yung mga toy niya. Yan, di hiwalay. Hindi niya rin kasi nagugustuhan yung toys. Mas gusto niya yung kay, Cadbury. Eh, ngayon ko lang nakita si Hello Kitty. Kaya, parang gusto ko na rin si Hello Kitty. Ito, yung Minion, tsaka si Hello Kitty. Yung Cadbury pala. Cute yung toys nila. Kasi, nakakalibang to. Kaya niya ng laro. Ayun, ipit-ipit lang. So, yun lang. Nag-enjoy ka. Feeling ko siya yung nag-enjoy sa video. Kasi kumakain siya ng mga candies and chocolates. Happy? Happy. Kung ikaw po, mamimili, di ko enjoy ka. Nag-enjoy naman ako yung chocolate kakainin natin, di ba? Okay. Ano mo, re-recommend mo sa mga kids na bilhin? Hello Kitty. Sabihin mo sa mga kids, dali. Hello Kitty po, masarap kids. Masarap. Sa toys? Hello Kitty pa rin. Oh, ayaw niya talaga. Feeling ko Hello Kitty lover siya, kaya gusto niya. So, yun lang. Sana may makuha kayong ideas kung ano talagang surprise eggs lang yung bibilhin. Kasi lahat sila pag nakakita ng mga bilog-bilog na ganyan, ipapabili lahat eh. So ako bilang nanay, dahil mahal siya eh, 52. Ganyan lang. Diba? Pero nag-enjoy naman siya. Yun. Cadbury yung kinakain niya. Say goodbye na. Bye po. Bye-bye po, nakatingin ka sa chocolate. Bye!